na nga kabalin, no, nandito na tayo sa pinaka-room natin. So pumasok na kami kanina. Ngayon is mag-room tour muna tayo. Papakita ko sa inyo kung ano ba yung itsura ng pinaka-room namin dito sa Hilton Clark. So yung binok sa atin guys, yung King 1 bed suite with balcony. So excited na akong pakita sa inyo. Sobrang ganda guys. So eto na, tara. So yan, unang mapapansin nyo, meron tayong blue seal tayo dito. So ibig sabihin is na sanitize itong pinaka-room natin. So yan, buksan na natin kanina. Yan. So una, yan, bubuksan nyo itong mirror. So una ko nang bubuksan itong first door natin dito. Ayan. So may toilet dito, may bowl. Then syempre meron na rin siyang mirror. And then ito na yung pinaka living area. Pero yan, later na natin check to. Papakita ko muna sa inyo ito sa kabilang door. So ito guys, yan. So ito na yung mga cabinets nila, lagayan ng mga gamit. Yan, kagandaan niya guys, may sarili na kayong plancha. And then may mga bathrobes. Ayan, so yung mga gamit nyo pwede nyo ilagay dito. Tapos yan, may bolt sila. Ayan siya guys. So kung marami kayong dalang gamit, pwede. May emergency flashlight. And then sigurado magugustuhan ng misis nyo or yung girlfriend nyo itong area to. So makeup area, I think. Yan. So may toilet din dito. Naka-separate siya. Tapos may dalawang bowl. Yan. And syempre meron siyang yan, salamin. And eto na yung pinaka bathtub natin guys. Yan. Syempre may extra bathtub din tayo. And to, naka-separate yung shower area nila. And then ito naman yung isang door. So itong isang door na to is diretso sa pinaka-room. So balik tayo doon guys sa may living area. Eto na guys, yan. Wow. Napakaganda nung pinaka-place. And then syempre yung binuk sa atin ng Hilton Clark. Thank you Hilton Clark for accommodating us. Good day, Bautista Queen. And guys, and then syempre hindi mawawala yan yung mga refreshing free water natin. And may mga decaf coffee. And then yan siya. Siyempre, pwede kayong magpainit ng tubig. Yan. So, sa mga decaf dito, kung bubuksan mo to, ayan na yung laman. Wow! So, talagang napaka-social talaga dito sa Hilton Clark. Kung gusto nyo naman magtrabaho, so may working area din sila dito. Kagandaan niya guys, so multi-purpose outlet yung gamit nila. And then, syempre, meron silang USB charger dito. So, pwede kayong mag-charge ng cellphones or anything na gagamitan nyo ng USB. And then syempre, ayan, meron tayong TV. May sariling TV yung pinaka room. And then syempre may sariling TV yung itong pinaka living area nila. Ito yung hygiene kit. So ngayon, papakita ko na sa inyo yung pinaka room namin. Pero pwede nyo namang open itong door dito. And then sa kabila doon, pwede naman offer. Hi baby! Nag-i-enjoy si baby. So ito na nga yung King 1 bedroom namin. So yan, sabi nga kanina may separate siyang TV. And of course, ito yung pinaka balcony ng pinaka room. Ayan siya guys. Wow. So later mag-swimming tayo mga bandang 5 PM para hindi mainit. Pinaka check-in nila dito is 3 PM and then yung check-out nyo is 12 noon. Ayan. So ito yung isang side na pwede nyong buksan para open area dito sa living area. And then ito na rin yung isang door papasok dito sa may bathtub natin, shower area and then toilet. Nice. Dali. So ito na nga guys, no, andito na tayo sa Treat Bar Lunch. So ito yung sinerve sa atin, yung afternoon na tea set nila. So, gusto nyo mag-order ng yan, yung pinaka tea set nila. So punta lang kayo dito sa Treat Bar Lunch dito sa may 3rd floor
So malapit lang siya dun sa escalator. Nasa left side siya kung bakit kayo guys. Ano ba yung inclusions ng mga afternoon tea sets nila? So meron siyang yan, strawberry dip, chocolate dip strawberries, and then syempre meron tayong macaroons strawberry, and then ito yung tuna ham nila, yung strawberry sandwich, at syempre meron silang tart. So pipili kayo kung gusto nyo ng tea or coffee. So kami nag-coffee kami. Na natin yung mga afternoon tea sets nila. So ito, yan, sama natin si baby, and then syempre ayan, nandyan yung sweetie ko. Ayan, medyo shy type. Baby, asan si baby? Asan ka? Titiplayin ko muna itong coffee ko. Ini-enjoy natin itong afternoon tea sets natin. Ano ba yung menu nila dito sa Street Bar Lunch? So sa pinaka-menu nila guys, meron silang grilled sliced sausages, so classic gambas, beef salpicao, buffalo chicken wings, and then tempura platter, beef sliders, cold cuts platter, and of course meron silang cheese platter. And then yun, sa mga bar lunch naman nila, so every Monday, so meron silang drought day, 6 PM to 11 PM. So ito yung mga prices nila. So may 240, may 350 pesos. So every Tuesday, may in-offer silang gin and tonic night. So 6 PM to 11 PM pa rin siya. 250 pesos per cocktail. And then every Wednesday, ito na yung bottomless margarita nila. 750 pesos per person. So 6 to 11 PM pa rin siya. Every Thursday naman, ito yung pinaka wine night nila. So free-flowing red and white wine, 900 pesos per person. Every Friday and Saturday, ito na yung pinaka treat live nila. So kung gusto nyo makapanood ng live band or acoustic live band every Friday and Saturday, yan. Feel the weekend by grooving to the music of the 80s by Music Soul every Friday. And the soothing sounds of Jerry and Che every Saturday naman siya. So 10% off on liquor bottles every Friday and Saturday. So every Sunday naman guys, ito yung pinaka rhythm and soul. So enjoy the ultimate sunset vibe from our special soju based cocktails and bossa nova music, and from Alvin and Rio. So yung music naman or yung live band is mag-start ng 7 PM. So 180 pesos per soju based cocktail. Yun, 2+1 on soju bottles. Uy, so ito naman yung pinaka chocolate dip strawberry nila guys. Strawberry pala talaga sa pinaka loob. So ito naman guys yung isang inclusion ng afternoon tea set nila. Tuna ham, yan. Yung pinaka afternoon tea sets nila guys, nasa 1,228 siya. So good for 2, and then kung may kasama kayong bata, pwede naman siya. Pala, nakakatapos lang natin dito sa Street Bar Lunch. Yan guys, no, kung gusto niyo ng mga cocktails, mga wine, pwede dito. So banggit mo nga kanina yung mga rates ng mga drinks nila, napakaganda guys. Yan, ganda ng ambiance. So swimming muna tayo, and then later babalik tayo dito sa Street Bar Lunch nila. Mary Queen, tara na, let's swim. Swim tayo, tara. Swim. Punta na kami sa swimming pool area, and then nandun rin naman yung pinaka playground nila. Maglalaro muna si baby, and then after that magsiswimming kami. Saan tayo punta? Say hi. Say hi. Shy ka? Shy? Yes. Shy ka, yes. Ano sabi mo? Ano nga yung pool area, Kabalen? Yan. And then yung pinaka playground nila. Wow! Yan, mag-swimming si baby! Play ka doon, baby? Play! Baby! Wala, dali! Slide! Yay!
mga kasama kayong mga kids, for sure mag-enjoy sila sa mismong playground nila. So ayun yung pinaka-room natin, nasa 6th floor. Bali binigyan tayo ng card kanina, so papakita natin dito para kumuha tayo ng towel. Separate yung towel natin sa pinaka-room, so ingatan nyo lang, huwag nyo iwala yung card nyo. Yeah, ito guys, yan, ang dami nang nag-swim. Nakuha na natin yung towel natin, so magsi-6 na. Ayan. Come on! Sim sim! Baka makainom ka. Ano? Ang cellphone na yun. Yay! Si Mami, yun o. Sim sim baby ko. Oh, sim sim na dali. Yay! Yung guys, no, mag-swimming kayo dito sa Hilton Clark. Yan, medyo warm naman yung water nila. Hindi siya malamig. Di ba, baby? Yay! Yee! Yeah! Uy! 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 Sim sim! Sim sim, dito tayo sa dulo. Dito tayo dulo, dali. Dito tayo dulo. Sim sim yung baby. Ah! Teka lang! What this guys? Wow! Ang ganda. Ang ganda, grabe. So yan, name pala ng baby ko is Mary Queen. So 1 year old and magti 3 months. Yan. Balik na kami. Balik na kami kay mami, nilalamig na si baby. Kung naka-check-in kayo dito sa mismong Hilton Clark, so free nyo nang gamitin itong mga amenities na like yung kanina, yung playground. And then syempre, sigurado mag-enjoy yung mga kids nyo dito sa swimming pool nila. Makikita mo dito guys yan, infinity pool yung peg niya. Yan. And then syempre makikita mo yan yung Hilton Clark. Hi mami! Hi si mami! Bali, babalik kami sa may street bar lunch para mag-dinner syempre and makinig ng live band nila. So try natin later pagpagawa ng cocktails nila. Ayan. So update ko na lang kayo kapag ganda na tayo. Bah! So ito na naman tayo kabalen. Dito na naman tayo sa may 3rd floor. Ayan siya. So ito na yung street bar lunch nila. Check natin guys kung ano ba yung itsura ng street bar lunch kapag yan, kapag gabi. Wow! Kabalan yung pinipare na drink sa atin ng street bar lunch dito sa Hilton Clark. So yun sa akin, ito yung soju berries. Yan, every Sunday may promo sila 2+1. So yan, kung gusto nyo mag-chill, pwede kayo pupunta dito sa street bar lunch. Kahit, I think kahit hindi naman kayo naka-check-in dito. And of course, yung kay wife, ito. So ito naman, yung pinipare sa kanya is spicy mango margarita.
pagkatapos nating mag-chill sa may street bar lunch nila dito sa Hilton Clark. So yan, kanina nag-work muna ako, syempre konting edits, and then yan, mag-sleep na tayo. So bukas medyo maaga yung pagising natin kasi nga enjoyin muna natin yung staycation natin dito sa Hilton Clark. So ngayon guys, papakita ko yung pinaka-view nung pinakalabas. Tara! So ito siya guys. Ayan. Open natin. Oops. Wow. So ayan siya. I think yung pinaka full guys hanggang 9 PM lang siya if I'm not mistaken, or 10 PM. So yun, update ko na lang kayo bukas, check ko na lang. And then ayun nga, yung ibang rooms nila dito sa Hilton Clark. Good night. Kabarin, yun, mag-breakfast na kami, medyo magpapahingan lang, and then after namin mag-breakfast, try namin maligo, and then later try natin yung dim sum ng Sea Restaurant. So yung Sea Restaurant guys, puro sa Cantonese foods or Chinese foods yung ino-offer nila, and of course katabi siya ng Olive Restaurant. So lipat lang tayo. Yung pinaka-breakfast natin sa may Olive Restaurant, yung pinaka-lunch natin sa Sea Restaurant. Good morning Kabalen. Bali, andito na tayo sa Olive Restaurant. So ito yung kinover natin before, bago tayo nag-staycation, yung buffet nila ng lunch and dinner. So ngayon, natry naman natin yung buffet nila ng breakfast. Yung sa buffet ng breakfast, may packages sa mga inclusion kapag nag-staycation kayo, pero may mga rooms naman na hindi included yung mismong Olive breakfast nila. So yung pinaka price is 1,250. So ito na nga Kabalid, yung Olive breakfast ng Olive Restaurant. So ayan, may mga cereals, and then dun yung mga juice, and then dito sa other area is ito yung mga yan, fruits, and then meron silang vegetable salad kaya kung mahilig kayo. So ito, yung mga in-over nilang oatmeal, and then syempre meron silang plain yogurt. Ayan. So ito yung pinaka salad station nila. So assorted cold cuts and cheese. So ayan, may mga pagpipilian naman kayo. And of course, ito yung ibang makikita nyo dito sa Olive Restaurant. So ayan, may mga cheese. Wow. And then yan, kung gusto niyo ng mga fruits, meron din sila dito. And of course yan. And then dito sa kabila, ito na yung Laujan bread nila. Yan. So maraming pagpipilian dito sa Olive breakfast ng Olive Restaurant. Wow. Yan, may mga bread, iba-ibang breads. And then syempre dito sa kabila, ayan, yung may danggit, may chicken tocino, sun side up, scrambled egg. Ito naman yung mga rice nila. So may mga garlic rice, and then yung may champurado din sila. Other side nila yan, may mga pancake, crispy bacon, soft bacon, so mga sausages, ham, yan. So meron din silang grilled tomato, and then cheesy wedge.
So yung kabalen na bali naghihintay na lang kami ng oras. So 10:30 AM nakabook kami dun sa indoor playground nila para makapag-play si baby. And kagabi hindi na kami nakapunta dun sa executive lounge nila kasi yan, medyo nagtagal tayo dun sa treat bar lunch. And yun nga, medyo oras na rin, hindi na tayo naka side trip sa may executive lounge. So excited pa naman akong pakita sana sa inyo. Kaso nga wala nang time. So open lang siya ng dinner. So yan, update ko kayo guys kung ano ba yung meron dun sa indoor playground nila. Punta ka dyan. Go! So, andito na nga tayo sa indoor playground ng Hilton Clark. So, nasa second level siya ng mismong Hilton Clark. So, ayan, nagpe-play na si baby. And then, sa mga indoor guests, by booking dito sa indoor playground nila. So, yung playtime time nila is 1 hour. And then, after that, sanitize sila ng 30 minutes. So, yung capacity ng pinaka playground area nila or itong indoor playground is 4 na kids. And then syempre i-guide sila ng adults. And then kung buong pamilya naman kayo, ina-allowed nila yung 6. And open itong indoor playground nila dito sa may Hilton Clark ng 9 AM to 5:30 PM. So sigurado mag-enjoy yung mga baby yan. Maraming pwedeng gawin dito sa pinaka-playground nila. So yun na, good afternoon kabalen, bali nakapag-check out na tayo. And then yun, pinalagay na lang natin yung gamit natin sa may lobby. And to, bali last cover natin ito nga, si restaurant nila. So sa kabila, yung Olive Restaurant. So dito, every Wednesday and Thursday, nag-offer sila ng all you can eat dim sum. So per head, 1,188. And then yung pinaka time, 11:30 AM to 3 PM. So yun guys, so bali bibigyan kayo ng ganito, yan, parang pinaka menu nila. And then i-check nyo na lang dito, pipili kayo ng mga gusto nyo pa-serve. Hindi siya yung typical na buffet na kayo yung kukuha. So fresh from the kitchen yung i-serve nila. So ito kabalen, dito na tayo magla-lunch. So yun, yung pinaka vibes ng sounds nila is talagang parang nasa China ka. So yun, check muna natin yung pinaka dining area nila. Tara. So yun siya guys. Yan, marami na mga available na seats dito sa may Sea Restaurant. Ang luwang ng pinaka area nila guys. And may ibang area din dito. Ito siya.
To all our Kabalen, I'm inviting you to visit Sea Restaurant. So we're located at Hilton Clarkson Valley Resort, and we have this Yamcha Festival or the All You Can Eat Dim Sum available every Wednesday and Thursday of the week. So please come and visit us. The rate is 1,188. Very affordable siya. So you guys are dim sum lovers, please come and visit us here. So ito na nga Kabalen yung piniper sa atin ng Sea Restaurant dito sa Hilton Clark. Siyempre kasama pa rin natin si Sir J. Mark. Yan. And papakilala niya sa atin kung ano ba yung piniper nila. So ito available yung pinaka-yamcha nila or yung eat all you can ng Wednesday and Thursday. So available siya ng 11:30 a.m. to 3 p.m. Sir, ano ba to? Yan. So this is potato pops. So deep fried potato pops. So it comes with vegetables inside, and then it comes with sauce. Special sauce. Special sauce, And yeah. then part din ng dim sum to. Yes. And this one's fried din. Yan. Yeah, fried wonton. Wonton. Yeah, Yan. comes So with may baby sauce. Okay. And then the next one, ito yung mga steam. Yes. Steam dim sum. These are steamed dim sum. And Ito si traditional pork and shrimp siomai. Pork and shrimp siomai. And then expect nila sa one basket is 4 pieces. 4 pieces. Okay. Yes. And next one about this, sir. This is chive dumpling. Wow. Ito yung gusto kong tikman kanina yung chicken feet. Chicken feet, yeah. Yan. One of our best seller. Ano ba siya, spicy? Yeah, a bit spicy. Spice lover. Yes. And this one, sir. This is steamed spare ribs with black bean sauce. Wow. Black bean. And yan, yung mukhang siopaw. Ano ba ito, sir? This is, we call it mushroom bun. So, Mushroom bun. yung filling niya is actually mushroom and Sa vegetable. pinakaloob. Yes. And then may konting saucy siya. Yes. Ito yung sauce niya. May That's sauce pa the siya. sauce. And then, ito. The next one, mukhang may vegetable to. Yes, very healthy. Spinach dumpling. Yun. Instead of meat or pork, so spinach yung nilagay. Spinach, yes. Ito meat. So si meat, anong name nito, sir? Ito si minced beef ball. So may vegetables, may meat pa rin siya. Yes. Okay. And the next one, so dumplings pa rin to. This is the hakaw. Dakaw. Yes. Actually, parang narinig ko lagi ng hakaw. Very, very famous siya sa Chinese, sa mga dim sum. So, tawag nila hakaw, sometimes it's hargao. Pero hindi pa siya natikman. So later, titikman natin siya, Kabalen. Sarap to, sobra. Excited na akong matikman tong piniper sa atin nila Sir J. Mark dito sa Sea Restaurant. So yun ulit ko guys, yan. Kung gusto nyo mag-lunch dito, 1,188 Yes. only. And then yan, lahat ng piniper sa atin dito is pwede nyong orderin. Fresh from the From the kitchen. kitchen, yes. Hindi siya yung typical na buffet talaga na kukuha ka. So ito, piniper is mainit pa siya. Correct. And this one, sir? Ito naman si steamed bean curd roll. So may sauce siya. May sauce din siya, tapos pork and shrimp yung filling niya. Wow. And then this one? Ito part siya ng dim sum. So we have the our soup of the day. This is double boiled chicken soup. Yun, yan. So ito yung... Ay, sige. Yung yung soup natin depends on the day. So depends. Nag-iba? Yes, para may variety. Okay. And then this one, ito yung chinak ko kanina. Yung chicken, di ba? Yes. So, This is also part ng dim sum alukin natin. Hindi lang dim sum pero meron tayong ibang selection. So this is part of the main course. So we have this chicken wings. good for 2 to 3 packs. Yes. Okay. Yes. And then this one, Ito fish fillet in Thai style sauce. and ito yung ginano mo kanina Yes. sila Jess. Yes. Amoy pa lang. Siguradong mapapadami na naman kakainin natin. Correct. So ito yung natin kanina, yung yan chow. Fried rice, tama ba? Yes. And this one, sir? Barbecue pork. Ito, yung Pork char siu. chinek namin kanina. Yes. So hindi mo mawala yan sa Chinese restaurant. Itong dalawa, these are traditional This one? Chinese, Cantonese food. Yang chow, yan Yang talaga. chow. Tsaka si... pork char siu. So yun guys, no, kung nag-crave kayo ng mga dim sum or dim sum lover nga kayo, sabi ni Sir J. Mark kanina, yun, punta na kayo dito sa Hilton Clark. So, dito sa Sea Restaurant nila. Yun sir, thank you sa pag-introduce sa atin ng mga in-offer nila dito sa Sea Restaurant. Thank you guys. See I hope to you. see you here.
So ito na nga kabalan, no, pa-check up namin dito sa Hilton Clark. So binusog kami ng Sea Restaurant. So yun, kung gusto nyo nga puntahan yung pinaka Sea Restaurant guys, every Wednesday to Thursday yan, nag-offer sila ng mga unlimited dim sum. Eat all you can guys, so fresh from the kitchen. Hindi nga, sabi ko kanina, hindi yung typical na buffet na kukunin mo na naka-ready na yun, luluto nila. So yun, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. Yun, syempre guys, huwag nyo kalimutan i-share ang video to para malaman ng ibang kabalan natin dyan. Meron silang Sea Restaurant yan na nag-offer ng mga dim sum or Cantonese cuisine. And of course, yung sa buffet nila dito sa Olive Restaurant. And sa bar lunch nila kapag gagabi naman, pwede kayo mag-chill doon. And huwag nyo kalimutan mag-staycation dito sa Hilton Clark. So yun, until our next vlog, peace out.